Halika dito. Come. Come. Halika. Halika. Halika at pakilala kita. Ayan. Dakol. Ay, ayaw. Andyan yung aso kasi. Okay guys. Hello. Good morning mga plantitas. Nandito ulit tayo para sa isang propagation ng napakalaki. Very huge. Ito yung pinakamabigat na dinala natin dito sa Petit Jungle 1. Naalala nyo yung milyon na pungko na binili natin ng string. Ngayon ay sobrang ang dami na ng aerial roots at lumaki na siya talaga. Ngayon, dahil napakaganda naman ng tanim na yun, nakita nyo naman, very amazing ano. Ngayon ay i-propagate natin at katulungan ko na naman syempre yung asawa ko. Hindi po kaya mag-isa, lalo pat napakalaki at napakabigat. At ito po ay classified as ano rin siya, yung philodendron, okay? Nung nakaraan, yung pinopagate natin ay golden miliona. Ito naman ay yung giant miliona pungko. Giant miliona pungko. At ang ganda-ganda nito guys, ang daming nagnanais na magkaroon ng ganitong collection sa kanilang mga garden. Kaya ngayon ay gusto nating paramihin para ma-share naman natin ano. So ngayon umpisa na natin at nandyan sa likod nyo yung asawa ko, yun ang magpuputulot yan. Ngayon naman, ito naman ay meron ng acacia leaves, dried rice hull, coco peat, tapos lagyan natin ng konting coco chips. Coco chips, ayan, may mga coco chips, dagdagan pa natin to mamaya at lagyan na natin ng meron pa siyang halo ditong konting medium, ayan, ilagay ng asawa ko. Ito yata ay meron siyang vermicast, okay? So let's go guys, puntahan natin doon at tignan natin ang pungko. Ipapakita ko sa inyo yung napakalaking pungko guys, milyon na pungko, okay? Ito yung milyon na pungko guys. As you see, it is very big. It is so large. Meron siyang pat na kawa kung tawagin namin. Yung alam mo yung ginagamit na hindi naman dito. Sorry guys ha. Nasa highway tayo. Ito kasi yung kawa. Ito ang ginawang pat para sa kanya. At yan ay cement. Siyempre. Yan ay nababagay nga sa kanya dahil napakalapad. Ito guys ay kakaiba. Meron kasing mga iba't ibang uri ng itong milyona. Ito ay tinatawag nila dito sa amin na pungko. Ayan. At meron ding tinatawag na exotic. Iba rin yun. At may tinatawag na kung ano-ano. At may mga imported din. Ito ay yung local na pungko. At napakaganda po ng kanyang tayo. Ganyan po. Siya po ay firm. Firm talaga. At ang ganda ng shape ng mga dahon. At tingnan mo yung mga itong spine niya. Yellow green na golden. Parang golden, no? Golden. Pati yung mga ayan o. Nakita mo? Yung mga veins niya. Napakaganda nito guys. Tapos itong kanyang petiole, ayan, ay depende sa makuha niyang light. Ito ay pink na nagre-red. Ayan o. Depende sa light na makuha niya. Yan ay nagbabago. Nagiging red talaga. So ito yun guys. I-propagate natin today dahil gusto natin na magkaroon tayo ng maraming ito dahil ang dami nga pong nangailangan din itong plant na ito. Gusto nating makashare sa iba. At eto nga, ang daming mga, ayan, tingnan mo naman ang mga roots. Oh, super dami ng mga roots. As you can see, yung medium niya is rice hull. Merong konti rin na halong lupa, yung land soil. Ayan, nakita mo. Kasi kailangan niyang kumapit. Para kasi siyang may lahing gabi. Alam mo yung gabi, yung mga alocasia, ganyan, caladium, di ba? Kailangan din ng
land soil konti or yung vermicast, pwede na rin yun. At ito po ay ang daming nakita mo, as you can see, punong-puno na itong napalibutan na siya ng aerial roots talaga, lumalabas na sa kawa. Ayan, overflowing na ng aerial roots at parang hirap na yung halaman at gusto nating dumami nga, gusto nating paanakin. Okay? Itong napakaganda na napakalaki at ito yung dinala natin dito sa Petit Django 1 na pinakamalaki at pinaka-heavy na i-deliver sa atin dito na halaman. Ito yon. At siguro ang width ng itong ang pangalan nito, ang diameter is nasa 1 meter. Ang laki, 1 meter and 1/4, 1.25 siguro ang lapad ng kawa na ito sa laki, sa lawak. Okay? At ang ganda nito guys, nakita mo? I will show you. Meron siyang, ito ay parang, alam mo yung sanyog, hindi ko kasi alam ang term kung ano itatawag natin dun sa niyog na yung nabubuong parang tela. Meron din siyang ganun guys, parang ganyan, no? Nabubuo habang siya ay tumatanda. Ang ganda. Ngayon ay i-propagate natin, hintayin lang natin yung asawa at nandiyan na ang lakay ko. At i-prepare ko na yung potting mix, yung medium. Hahaluin na lang. Okay, ang care tips ito guys, it's just the same as the Golden Miliona. Dahil ito yung philodendron, ay pareho lang. Ang nagkaiba lang guys ay yung potting mix ay lagyan natin ng konting yung land soil or kung meron kayong mga vermicast kasi gusto niya ng medyo moist na lupa na ganyan. Ayan nakita mo yan. Ayan. Ito na ang pungko. Alam natin kung saan natin yung roots niya, no? Baka mawala ang roots niya. Saan dapat yan? Dapat estimating kung saan maputol. Saan ba ang mga roots? Estimating kung saan ang roots at kung kailan ilan ang roots na makasama. Nabilang mo na? Yung kasamang roots, nabilang mo? Parang ang liit yata ng kutsilyo, okay lang ba yan? Ano po yung kukunin natin parte ba? Yung parting ito May root din dito Ito Saan ba? Makasama ito? Ito? Masyadong mababa na yan Mababa na? Kaya lang kung masyadong mababa. Basta't importante may ugat. Yan, Basta't baka buo hindi siya. makasali yung roots dito. Kung aking kutsilyo mas malaki. Ito na okay. Okay na ito. Dito. So nakita nyo ang knife niya maliit ha. Let us see. Ayan, dito lang banda. Oo, marami na yung ugat dyan. Ayan, hindi makasali yung sa dito na. Sure ka ha? Sorry, milyon na pong ko. Sorry. Hindi pa. Teka, hindi pa nakakatwing. Iwain mo mabuti muna bago may ganun. Sa kabila. Malutong kasi siya guys, kaya yon nabali na. Mamay pong ko, aray na naputol na siya. Nagtumba na siya. Ouch! Ouch! Ang sakit. Ouch! Ouch! May lang yata roots na kuha. Ouch! Ayun. Ilang roots? Dalawa?
Tatlo. Okay Apat. na yan. 3. At least 3. Apat. 3 roots. Ayan. Tapos ngayon, ay dito naman, ay nandito yung medium. Sana Okay. yung gamot na. Lagyan pa natin na, ano? Yung gamot. Lagyan pa natin, hindi na. Lagyan. Lagyan yan ng cinnamon powder as usual. Sus, parang ano ng nyug ah. Parang gabi. Parang yung ubod ng nyug, ano? Oo. Sorry pong Nakakain yata ito ah. Parang nakakain no? parang nga. Ang itsura. Pero philodendron eh, nakakamatay naman. Aya. Ang karamihan ng philodendron. Meron siyang dito pa. Ay, meron. Okay. Ayan. Ano? Dito kasi ilagay. Dito sa pot na ito. At ito ay dati na ito, luma na kinuhanan ng iba pang halaman. Kaya ito ay meron na siyang butas. Tested na yan, napat na yan. Kaya no worries about the butas at the bottom. Ayan, yan yung land soil, konti. Kailangan kasi yan para mag-hold ng tanim. Kasi kung rice hull lang and cocoa chips, matutumba. And then, you know, kailangan din ng moisten medium para dyan. Basta see to it na yung medium mo ay chunky and then hindi siya yung mga makaabala ng tubig na dumaloy doon sa puwitan ng pot. Ayun ay okay lang. Ayan. Katagalan, may lupa naman to. Matagalan talaga maging lupa yan, mabulok na yan kasi syempre pag nababasa, mabubulok yan. Para din katawan ng tao, lahat naman nabubulok. Naging lupa rin ah. Ayan. Tataba ng lupa. Ayan. See? Wow. Ay, mabigat. Come inside. Lagyan mo. At ang ugat niya ay 1, 2, at 3. Ayan. Ang haba. Ang haba guys. Ayan. Yung posisyong maigi. Haba eh. Ubutin natin sila. No? Yes, tama na? Yung ni video? Yun mo. Yan ang video. Importante yung roots ay nakalubog. Yung root na isa oh. Ayan. See? Wow. See? So, ang nakuha natin na leaves out from that very big pot is 1, 2, 3, 4, 5. 5 leaves. Ang ganda naman ng pagkaporma. Very nice. Oh, beautiful. Beautiful po. Ang ganda ng pagkalagay ah. Ang ganda ng pungko. Sa lumaki na, pwede na ilagay sa magandang paso. Beautiful. Ayan. Buhayin na muna natin na maigi hanggang magkaroon siya ng udlot na naman uli bago natin siya iripat. Iripat natin ito sa mas malaki at mas magandang pot.
in the future time, pag nagkaroon na siya ng anak or new leaf or new buds. Okay? Ang ganda. Oh, so now, anong ginagawa mo dyan? Di mo pinapaalam. Ginagamot niya yung mother plant. Ito yung mother. At nilagyan din natin ng gamot na cinnamon powder. Yung cinnamon powder na ginagamit sa kitchen, guys, ay yan ang ginagamit namin. Ayan. Okay? So, ayan na. Hintayin lang nating mga naksya uli. At ang natira na dahon is 1, 2, 3, 4, Para naghati 5, lang sila. 6. 6 naman ito. 5 naman yung kabila. Hapit sila maghati na. Oo nga. Ang galing. Half-half See sila that? Oh. Bumaba yung rice hull. Tignan mo. Ayan. Nabsorb niya, no? Oh, na-absorb. At saka, siyempre, Naging naging lupa soil na. na siya. Naging soil na compact na siya. Kaya, napitpit. Ayun na. See that? Oh, di meron na tayong hihintayin na milyon na. Naging 2 milyon na. Pungko. Milyon na pungko. It's here. Ayan guys, nandito, nakita nyo, ang ganda ng milyon na pungko. At ito ay napropagate na natin. Ngayon ay masaya na rin siya dahil meron na siyang chance na manganak. Okay? At ipakita ka dyan. Okay. At magpaalam na kami. See you again next time, guys. Paki-like naman at paki-comment din ng para ma-inspire naman kami na gumawa uli ng mga iba't ibang klaseng videos na kagigiliwan nyo, guys. We will try our best to entertain you. Lagyan natin ng ano. Okay? And to share informative videos. Okay? Routing hormone, guys, na lagyan ng, ito po ang lagi namin ginagamit, yung yung Fillor Anaa Plant Growth Promoter. Ito nyo yung New Rapid Effect Regular Formula. I-shake well mo yan and then magsukat ka ng yan. Okay? Ilagay mo sa 2 liters of water and then stir it. And then yun ang ipakain natin sa kanya. Para sa ganun ay makarecover siya ng mas maaga. Lagyan mo natin sa lupa at magano kasi. Okay? Doon natin ilagay mo na. Saan mo lalagay? Doon. Ito. Doon? Diyan sa malapit sa mama niya? Yan. Okay. Ayan na siya. May stand naman siya dyan. Titigan ko man. Okay. Sige. Ang ganda niya. Ewan ko ba gandang-ganda ako dito. Talaga. Pungko. Pungko. Ayan. Ooh. Mabuhay ka ha. Magpaganda ka at magpagwapo ka ha. Okay. Sige. Ito naman yung golden, yung nagawa natin nung last yung pinaka-latest na video ng propagation. Ito yun. Magkasunod sila nito. Okay. Yun at anong masasabi mo? Okay. Approve. Approve na approve. Okay. Approve na approve. So, bye-bye guys. Please like, comment, share, and subscribe. Malapit na tayong mag 50k kaya abangan ang mga susunod na mga balita, updates about the 50k celebration. Okay? So, thank you so much. Ayan, magpakita ako. Thank you so much guys. See you again next time. I love you guys. Bye-bye. Ang ganda ng pungko.